Yan, kapadyak, ang ganda rito, oh. Wow, ang ganda. Kami nanggaling ng taas ng Tagaytay, pababa na kami. Good morning mga kapadyak. Ito naman po kami, short ride lamang. Ang short ride namin siguro around 60 km sa pupunta kami sa Black Wall. At sa nga pala, last week nung kami nasa Pagsanghan, marami kami na-meet. Ang na-meet namin is na Exarlim, si Chef Meow TV, at si Ma'am Dorabel, at si ang tatlong trio padyakeros ng Tiga Kalawan, Laguna. Shoutout sa inyo mga idol. So, kita-kits ulit tayo. Baka pag okay na yung pumunta ng mga Laguna at wala na checkpoint, pupunta na kami. Kaya mga kabayan, ito po, kasama po namin si Kyle TV, si CJ, si Aba Bike Vlog na wala kanyang YouTube. Ay ba kung anong pangalan ng YouTube nyo ulit? Hindi ko sinasabi siya ko sa anak. Ay dito niya, yung matang tubig. Siguro nakalit sila mga 5 minutes na. Aabutan naman ngayon doon sa Ahon. Yan mga kapadyak, so kaya maaga kaming pumadyak ngayon. Alas 5 pasado na. Dito na kami sa May Laurel. Time check 5:22. Sa Tanawan City Hall na po kami ng Laurel. Mga kapadyak, naroon na kami sa Talaga. Ganda ang weather. Tama-tama itong weather namin. Bakit nyo sa Black Wall. So, hindi mainit. Nasa pag-inis friends namin, kasama namin isang nasa likod pa. Antayin ko muna yung isa namin kasama at baka mawala na naman. Napakasarap ng lusong dito. Nataon na tanong ang talig. So matagal-tagal din kami naka-rota rito. Mga almost 2 months din.
Shoutout nga pala kay kay Kapadjak the Source. Babalik kami dyan sa Laguna kapag maayos na lahat. Pag walang checkpoint sa Kalamba. Oh Bruce, shoutout sa'yo. Magbike ka na rin. Dito tayo, Papa Jack. Dito po kami aahon. Basagan na ng tuhod. Ayan. So mga Papa Jack, aahon kami ng Sungay. Akit si Jay, masyado mataas dyan. Dito ka muna, kumusta? Hindi. Kaya ni Kalyan, 37. Ganda, spinning mo lang. Huwag mong lalabanan ng pwersa. Kunti lang yan, hanggang doon lang yun.
Happy Father's Day sa inyong lahat. Ayan, Father's Day nag-Ahon. Ayan, magandang kanta dyan. Father's Day nag-Ahon sa Sungay. Ayan, mga hagupit to. CJ! Punta sa kanan. Kurba yan, kanan. Mamaya. Kahit sa kanan. Sarap! Wow! Sarap naman. Yan mga kapadyak. Yan na po ang Taal Lake. Alam mo bilog na yan. Oo. Yan. Sarap. Yan, yung ano na yan, yung taal na yan, siguro na. Walang nagtitinda ng buko ngayon ah.
Yun na po. Nasa view deck na po kami. Ay, sarap. Ay, ating rin. Sila. Ito po, Father's Day po. Narito kami sa view deck ng Sungay. Ayun, shoutout kayo. Sisa kayo. Nare-agree silang Cavite, pasabot ko sa magulang ko, hindi ako nagpaalam. Ayun, yun ang maganda. Iiwan lahat ano. Makasama lang sa bike. Saan? Bukod Diyos nga po. Ayun po. Inaantay lang namin ang isang kasamaan pa. Ay, ang bukod Diyos niya. Ang sarap. Malapit? Oo, malapit. Trio Pachakeros, shoutout sa inyo. Pasyal kayo rito sa view deck ng Sungay sa Tagaytay. Mga kapadyak, nasa ibabaw na kami ng Tagaytay. Ay, Sungay, unlock na Ahon din namin. Yan po, tapos na ang paghihirap. Nasa Tagaytay na po kami. Ay, sarap. Siyempre, pag may hirap sa Ahon, may masarap na lusong pagbalik. Yan po, maglulusong naman kami. Ang sarap. Ay. Yan na po. Dito na po kami. Pabalik tayo. Yan, mga kapadyak, narito kami sa highway. Ngayon ay babalik na po kami dito sa pinanggalingan namin. Pababa na po ulit. So unlock na po ang Sungay. Yan. Short ride na may ahon sa Sungay. Ang galing. Happy Father's Day, nag-ahon. Yan mga kapadyak, kami
Pababa na po kami ng Tagaytay ulit dito sa Sungay. Naakit na po namin ang Sungay. Unlock na po ang Sungay. Ang sarap na, pababa na. Yan mga kapadyak, ang sarap ng aming pababa. Pero dahan-dahan pa rin kami rito. Pababa na pusong ahon to. Yan kapadyak, ang ganda rito oh. Wow, ang ganda. Kami nanggaling ng taas ng Tagaytay, pababa na kami. Antayin ko lang yung dalawang kasama. At may hina yung preno nila. Yan dito. Ay, dahan-dahan ha, dahan-dahan sa lusong. Yan po si Kyle TV. Si CJ pa. At si CJ. Dahan-dahan na sa lusong ha, dahan-dahan. Mga kapadyak, naluwas na kami. Ito yung aming Father's Day ride. Napaka epic ride talaga. Talagang dahan-dahan dito. Hindi pwedeng magmabilis kasi puro siko. Kailangan dahan-dahan dito kasi pag hindi ka magdadahan-dahan, sesemplang ka. Yan po mga kapadyak, ang aming binababaan. Yung aming inahan ito kanina, ngayon dito rin kami nababa. Shoutout sa mga trio padyakeros ng Kalawan, Laguna, at kay Kapadyak The Source ng Santa Cruz, Laguna, at si Meow TV. Shoutout po. Exarlin. Shoutout din po. Sarap. Yan po. Kanina hindi kami, nag-aahon din kami kanina. Ngayon palusong naman. Ahon din kami kanina rito. Tapos na ang aming pag-ahon, kaya paglusong na. Yan, ang sarap na lumusong. Tanggalan yung problema, sarap mag-bike. Ubus din ng yung pera, sarap mag-bike. Tanggalan yung problema, sarap mag-bike. Di ang mamamangha ka, sarap mag-bike, sarap mag-bike. Tanggalan yung problema, sarap mag-bike, Ang sarap ng buwelo, no? Ay, siya, pag may hirap sa ahon, may lusong. Sarap pababa na. Walang kapagod-pagod din. Doon tayo kakain sa hayahay. Mga kapadyak. So, pababa na kami. Nagagaling na namin kanina, umahon, pero ngayon lulusong na.
nasa slide likod. Kaya dahan-dahan. Nakakangawit na eh. Kapadyak, naroon na kami sa Hayahay. Ayan, naglagay na kami ng sticker dito. Kaya kami pumunta dito para maglagay lang ng sticker. Ay si ate oh. Ayan po. Sino yung mga kilala natin na ito? Ayan po sa amin. Maganda rito. Ayan. Maganda view rito. Ayan po, dito po kami na stop over na para mag lunch. Brunch na to. Almusal tsaka lunch sa camp Hayahay. Overlooking dito yung taal. Pero galing na kami sa taas. Naghirap muna. Ngayon puro lusong. So pag may hirap, may ginhawa talaga. Yan po. Yan po ang aming almusal tanghalian. Sa susunod na ulit, dito ko nagtatapos ang aking vlog. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. At marami pa kaming pupuntahan mga lugar na kaaya-aya. Next week, Tagaytay. Safe ride. May patch kaya? Meron, ayaw na kumapit. Ayun na. Sige. Si isang kapadyak dito nasiraan. Tulungan muna natin. Salamat kay bossing. Subscribe kayo sa sa BVG TV. Yan po. Nasiraan si bossing, tulungan natin. Anong mo ba? YouTube channel? BVG Riders TV. BVG Riders. Marami na akong upload na no. Ano ako sir eh, lang kayo na. Ito, pagka na-subscribe po kayo rito. Yan ang aking channel. Yan na. Salamat sa bossing. Ano pa niyo po? Arman Retaga. Tiga saan po? Tiga Jamie Cavite. Tiga Cavite. Shoutout sa inyo. Tulungan mo natin si sir. Na kay Sir Al. Okay. Yan, okay na po yung natagpil na namin. So, palis na kami. Sige bossing, ano pa niyo? Arman Retaga. Arman. Ano ba? Salamat. Sige po.